Okay mga tugang, Diyos marahay na hapon sa Indoga Boss. Welcome po kamo sa satuyang maray-rahay magayonon na programang Marahay na Hapon. Siyempre, marahay ang satuyang hapon, miski nga ni mga tugang, nag-uuran-uran baga, kaya sa mga nagmamaneho dyan, luway-luway sana, madulas ang kalsada. At sa mga nakatapos palang mangudto, ini po si Father Butch na nag-iimbita sa Indo na magdarog muna. Okay mga tugang, magkairibahan kita sa satuyang programang Marahay na Hapon ngunyan daw ning Lunes, petsa 7 kang bulan ning Marso, mga tugang 2022. Okay. Mga tugang, talagang sa tuyang pag-urulay naman ang manunod siyempre yan sa ikararahay, ikabubuti, ikagaganda ng ating buhay. Di ba? Buhay na naman si Father Butch at siyempre buhay na naman kabugabos. Importante mga tugang na nagkakairibahan kita giraray. Kan Sabado, nag-uli pa ko duman sa Harong May. Siyempre, duman ako nagturog sa Harong, gusto ko man banding sa sakuyang tugang. At the same time, siyempre, sabi ko nga ni kan Sabado, dainindo paglingawan ang sendong pinaghalian. Miski sabihin mo na you have gone too far ang mga achievements mo sa buhay, but never never forget. Sabi nga niya, pag ikaw nakalingaw kan sa imong pighalian, di ka makakahali sa kinaban. Mga tugang ngayon. Sige, welcome. Thank you very much, Marian. Nag-text tulis ako si Marian. Nag-message Marahay na Hapon, Father. Another inspiring and informative afternoon. Uplifting the spirit. Okay. Yan, nag-text mas ako si 2787. Father Butch, Diyos Marahay na Hapon po sa Gabon, sa nagmamati sa pinagpalang programa Marahay na Hapon. Thank you very much, 2787. So Gabon sa nagdadagog sa Satuya, sa On the Air, and at the same time sa news, sa Facebook Live pala. DCGB News Online, mga tugang. Okay, so siyempre, i-like din dito, i-share naman nindo. Parang gabos man, may makadagog manggiraray. Importante ta. Ining programa tadi tuwing hapon, ay nagtataw talaga ng inspirasyon. Bako sa ng informasyon. Magayon na naman ang sa tuwing pag-urulayan. Nga ning ini manunungod sa pagtrato. Yun. Paano mo ba tinatrato ang kapwa mo? Paano mo tinatrato, ikaw, Father Butch? Paano mo tinatrato? Paano mo sila? Are they, tinatrapo mo silang basahan o pamunas? O tinatrapo, tinatrato nindo sindaning karahayan. Yan ang pag-urulayan ta. So mag-text ka mo sa kuya, mga tugang, paano ta mapapagayo na sa tuyang buhay? Lalong-lalo na sa pagtrato. Alam mo, kasubago, sabi ko nga sa mga estudyante, duman sa nag-retreat, nagbigay ako ng misa sa retreat ng mga College of Engineering, Architecture, and Fine Arts for cheer. Okay? Digdi sa University of Santo Tomas, Legazpi. Sabi ko sa inda, importante, ang hapot ko naman sa Indo, dapat tayo ay maging, tagahatak o tagaapak. Inaapakan mo ba ang tao? O iba, ang pagtrato mo ba sa tao, inaapakan mo, porque matalino ka, mayaman ka, may sabi kayo niyong nakaangat ka sa sa lipunan, mga apa ka ng tao,
Daiman, ang importante, tagahatak. Ano? Langkay-langkay, sabi nga sa Tagalog, importante yun. Ha? Sabay-sabay, okay? Magkadamay, na tayong lahat ay langkay-langkay, nagsasama-sama, na mahatak natin sila, hatakin mo, lift him up to heaven, kaysa apakan. Yan, mga tugang. Yan ang satuyang pag-urulayan. Ikaw ba ay apak ng tao? O tayo ba ay taga-apak ng tao? O taga-hatak ng tao? Yan. Ang hapot ko sa Indo, paano ninyo mahahatak ang ibang tao mapunta sa langit? Okay? Oh, wag mag-apak ha, kasi pag inaapakan mo, mapunta yan sa impyerno. Yan. O, sige nga ne, paano ka mo nagiging, kamo ba, mga nagdadahog sa tuyang programa? O tayo ba? Kasama na ako dyan. Kita ba ay mga taga-apak o taga-hatak? Yan. Yan hapot ni Father Boots. But anyway, mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, ngunya na hapon, siyempre, para kita makahatak ng tao, ano? Makahatak ng tao, sabi ko nga sa Indo, pag nagdagog ka mo sa DCGB News Online, sa Facebook, para makahatak, ang gibuon nindo, i-like it and share. Share sa ibang mga classmate nindo, sa indong mga classmate pa. Dahil may estudyante yo. Kamu ba nga mga estudyante tuwing alauna? Anong klase nindo, Father? Tungkol sa buhay. May klase naman ako, Father, alauna. Ikaw ang teacher ko. Iyo. Iyo baga. Sige, yan mga tugang importante na kita mag-urulay-ulay, tuwing alauna may klase kita. Ang klase ta ay manunungod sa mabuhay-buhay. Okay? Mabuhay sana tayo. Okay? So magpakadya na kita mga tugang para kita ay tabangan ng kagurangnan. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan, asin mamumuton, minadulog po kami sa imo bago kami minapuon kasamuyang programang Maray na Hapon. Inahagad niya mo sa imo kagurangnan, natawang kami ng inspirasyon, tawang kami ng kakusugan, sa mga panahon na kami ay nagluluya, nanghihina, bigyan mo kami lagi ng paglaom, na dahil kami magduda, dahil kami mawala ng pag-asa. Tulungan po ninyo kami. Hiningi po namin na bendisyonan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB at lalong-lalo na ang may-ari ng DCGB. Ang mga nangangasiwa, namamahala, lahat ng mga nagtatrabaho, lahat na tumutulong sa himpilang ito. At lalong-lalo na, Panginoon, bendisyonan din po ninyo ang lahat ng mga tagapakinig, taga-subaybay sa DCGB. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama at lalong-lalo na sa anumang disgrasya, sa anumang sakit, upang kami iyong laging kasangkapanin, upang kami ay makapaghatid lagi ng pagpapala sa pamagitan ng pagpapahayag. Kaya ngayon, Panginoon, humingi po kami sa iyo ng bendisyon. Tulungan po ninyo kami. Kasangkaparin po ninyo kami. Lumalapit din kami kay Maria upang humingi ng tulong sa pamagitan ng pagdarasal ng memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen na mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kawaan. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Okay mga tugang, padagos kita sa satuyang programang Marhay na Hapon. Sana mga tugang na yang kamo sa maray na kamugtakan ngunya na hapon, ngunya na aldaw ning Lunes. Di man lugod kamong mga pigmamati-mati. Kung gusto pirming pigpapangaji ni Father Boots, makusog kamo. Bakun iyo, Sali Samar ng taga Donsol o si Manay Sol nagabot ka susarong aldaw. O binabati ko rin ang mga nagdadaog sa online, lalong-lalo na si Malo Vega Balion na sa Bacolod, si Lulu Nava, sabi niya sa kuya, Father, maluwas ako, mapamakati ako ngunyan, pero sa aksyan, dadagugong ko na lang ang programa mo, kaya absent muna ako. O kung mga present ka mo, magparamdam ka mo. Magparamdam naman ka mo sa text, sa tuyang babasaw ng mga text messages nindo, lalong-lalo na sa kahaputan. Ang kahaputan, paano natin mahahatak ang mga tao na lumapit sa Diyos? Yon. Paano natin sila mahahatak? Hindi yung mga aapak. Father, bakit mayroong may apak sa kahatak? Kasi may tugma. Apak, hatak. Okay? Okay? Magiging lagapak. Maglalagapak ka yan. Dahil man, hindi kita dapat maglagapak. Hindi ka manampak. Hindi po mga tuga magsapak. Dahil may data yan. Ang magayon, kita maging tagahatak ng ibang tao. Hatakin natin sila na lumapit sa Diyos. Ikaw ba'y nagiging stumbling block or stepping stone? Yan. Ikaw ba'y nagiging wall o nagiging kang tulay? Are you becoming a bridge to other people to get closer to God, or are you a wall? Nagiging kang hadlang. Yan mga tugang. Anyway, babalik po giraray ang iyong lingkod sa tuwing pagbabalik. Sana mabasa ko na mga text messages nindo kang sa tuyang hapot. Paano ta mahatak ang mga tao na lumapit sa Diyos? Yan ang hapot. Kasi ang ebanghelyo tango niyan, manunugod iniho sa last judgment. Sa pagbabalik ko sa tiyan mga tugang, sa kuya mo nang basahin ang ebanghelyo, ang salita ng Diyos, sapagkat ang salita ng Diyos na yan, mga tugang, ay nagtataw sa tuya ning kakusugan. Okay? Alam mo kasugma kung nagsimba ka mo mga tugang, paano napagtagumpayan ni Kristo ang tukso. Yun po ay sa salita ng Diyos. Okay? Nasusurat, sabi ni Jesus, nasusulat. Kaya ayon sa salita ng Diyos, hindi ayon sa salita ng tao. Babalik mo muli ang iyong lingkod. Ang oras mga tugang, 16 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado ta na mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permit, tatabangan ang kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian Salceda. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores. Watch
Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Kapag gamit po ako ng Mix 10 coffee, nawala po yung pagka-acidic po ng 10 ko. The best po talaga ang Mix 10 coffee kasi nawala po yung acidic. Ang ating kape, mixed in herbal coffee. Ang Mix 10 Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mix and Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pang-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIZ for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Balik po kita ginararay sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase OP. At sa kuya pong gustong batiin ang mga nagdadaog sa tuya sa DCGB News Online. Of course, nandyan po ang sa kuyang pinsan na si Manay Baby at Manay Tony. And by the way, malapit na yatang birthday ni Manay Tony. Okay, happy birthday Manay Tony na nasa Japan, ano? Siya po ay agum ni Manay Baby. At gusto ko pong batiin din si Leandro Navarro Gianan. Good afternoon. Kasi Manay Ampi na nasa Manila, ano? Nagdadawog din. Si Mirna Ascutia. Good afternoon po, Father, watching from Legazpi City. And at the same time, si Irene Vargas. Maray na hapon, Father. Ano? So anyway, mga tugang, sabi ko kasubago, of course si Maria nagdadawog yan sa DCGB News Online, ano? So gabos baga na nagdadawog, binabati ko kamo gabos, ano? So magparamdam kamo sa pamagitan ng messages at the same time sa pag-share nindo. Okay. So mga tugang, kasubago, sinabi ko sa Indo na sa tuyang babasahon ang ebanghelyo sa aldaw na iningunyan ng Lunes. Okay? First week. Okay? Lunes de the Lenten season. First week of the Lenten season. Yan mga tugang. Hindi po manunugod iniho sa ebanghelyo after the last judgment. Okay? So Matthew 25 verses Matthew 25 verses 31 to 46. Magayon din yung mga tugang. Kaya digdi ako naghapot. Ano? Sabi ko,
sabi ni Manny, thank you Manny Tony. Okay, sabi niya, thank you daw, sabi ni Manny Tony mo. Thank you Manny baby. Okay, mga tugang, ang magayuno na tataramon na kung sa kuya nga ni pighapot sa Indo Kasubago bago kita nagpuon kan sa tuyang programa, paano ta tinatrato ang sa tuyang mga tugang? O ba kung mga tugang, paano ta tinatrato ang mga tao? Okay? Sa pamagitan ba ng paghahatak sa kanila o pag-aapak? O kasi bago may text sa kuya si sabi nini, si 2787 pala. Father Butch, magayunan po ang subject matter mo sa ngunyan pagiging tagahatak. How can we draw near to God? Okay, our kapwa, napaka-timely sa Kwaresma tabi. Iyo baga, yon, Father, sadit pa ako, permi ako nagmamati ang tataramon na iba ang daw ang Pilipino, garo kahit paburong butong, pag may mahiling pataas, bubugtungon paba. Bubutungon. Sorry. Pag si Father Bus talaga dito na magbasa Bicol. Hindi ka natapad na magbasa ng Bicol basahan ko pa rin sa pagsabi ni 2787. Father Butch, sadit pa ako, permin ko nang nagmamati na ang tataramon na ang iba daw na Pilipino. Iba daw ang Pilipino. Pero ang hit hait para butong pag may mahiling pataas, bubutungon pababa. Dahil man dapat kita magbako. Tama yan, sabi mo tama yan, dapat butungon ta pataas bakong pababa. Yan. And mga tugang, hatakin natin kaysa apakan. Okay? O Ebanghelyo, ngunyanal daw mga tugang, halis sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 25. Ini po ang famous sa Last Judgment. Okay? Magayunon. Ano? So, basahon ko ta, importante manggiraray, madawog nindo ang tataramon ng kagurangnan. Bakusan na so tataramon ni Father Butch. Ang importante so tataramon ng kagurangnan. Kaya baga ang sa tuyang pinag-urulayan ang salita ng Diyos. Okay? Yan ang nagbibigay sa atin ng liwanag, kaginawahan. Ini po, basahin ko na. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, okay, darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, magtitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Siya'y pagbubukod-bukurin, tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, "Halika kayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kaharian inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Sapagat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan." Sasagot ang mga matuwid, "Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at pinakain o nauhaw at pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy o kaya walang maisuot ang aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw?" Sasabihin ng hari, "Sinasabi ko sa inyo,
nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, alik kayo, ay lumayo kayo sa akin, mga sinampal. Kayo'y pasapoy na di mamamatay, na inanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon. Sapagat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawala ng masuot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan may susuot, may sakit at nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran. At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo na pagkaitan ninyo ang tulong na pinakahamak sa mga ito. Ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahan na walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Napakaganda mga tugang. Kadalasan kasi sinasabi, ay Father, hindi ko naman nakikita ang Diyos. Hindi ko nakikita si Jesus. Okay? Anong klaseng Diyos ang hinahanap mo? Anong klaseng Jesus ang hinahanap mo? Okay, tanda natin, ano mang ginawa natin sa ating mga kapwa, ginawa natin yan sa Diyos. Okay? Kaya ang tanong, nakikita mo ba si Jesus sa iyong kapwa? Marami sa ating mga excuses. Eh, Father, hindi ko naman nakikita eh. Okay? Yun, okay. Sana makita natin ang Diyos sa bawat isa. Okay, anyway, babalik po muli ang iyong lingkod. Pagkatapos ng mga paalala at ang oras natin ngayon, mga tugang, ay 30 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes Promo. Forteplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Kong Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuong na kongresista. Kong Joe. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, Sweetened with Stevia. Ang
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, balik sa Tikadira sa tuyang marhay, magayang-gayo na programang marhay na hapon with Father Boots Bombase OP. Mga tugang, igwa ko sa indong ipapdadangog na magayuno na kanta. Ha? Dati kinakanta namin ito sa nung seminarista pa ako nung 1980s sa Santo Domingo Church. Ang pamagat nito ay Jesus na aking kapatid. Okay? So pakinggan natin mga tugang ang awiting ito, Jesus na aking kapatid. Okay? Si Jesus ay ating kapatid. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, butihin man ang iyong sakit, ngunit ang iyong damit, nawa ika'y mapasahay. Tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, sa palengke di naman, ikaw ay naghahanap buhay. Tulutan mo ang aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Okay mga tugang, sana nagustuhan nindo ang kantang ito, Si Jesus na aking kapatid, Hindi natin siya nakikilala. Bakit hindi natin nakikilala? Hindi natin nakikilala kasi nga ibang hinahanap natin Diyos eh. Ibang hinahanap natin Jesus, Yan, ang mahalaga. Sana makilala natin kasi minsan ang sinasabi natin, ay Father, hindi ko naman nakikita ang Diyos eh. Yan. So anyway,
importante mga tugang na kilalanin natin ang Diyos. Okay? Saan? Sa tao, sa pagtrato ng tao. Okay? Sabi ni 8811, Good PM Father Boots, tungkol po sa hatak, tanot po, dakul pa naman naghahatak sa pagkampanya ni apahapot niya, de ko aram. Anyway, hindi po ito, hindi naman ako ganang we are in a politics kami, ang papa ko, nasa politika kami, but ayaw ko naman involved sa politika, kasi talaga masasabi natin na hatakin na lang natin ang mga tao sa Diyos kaysa hatakin natin ang tao sa ibang tao. Yan. Kasi minsan, ang nangyayari, hinahatak natin ang ibang tao para sa tao. Yan. Sana hatakin natin ang tao para sa Diyos. Kasi, yun nga sa malapit sa eleksyon, di ba? Maghahatak na naman tayo, hatakin ng ibang tao. Pero alam mo, ngayon siguro nangahatak ka ng tao, pero mamaya, pag hindi na nagustuhan, hindi na hatak, aapakan ka na ng tao. Yan ang delikado. Pero kaya nga mga tugang, pag hinatak natin ang tao sa Diyos, ang taong yan hindi mang aapak. Bakit? Makikita ng taong yan ang Diyos. Okay? So yun importante mga tugang. Kasi minsan sabi nga ni kita mga tao baga ay nagiging bingi, bulag, nagbubulag-bulagan sa katotohanan, nagbubulag-bulagan sa kabutihan, kaya sa bandang huli, ang titingnan natin mga tugang, isa lang naman itatanong sa atin ng Diyos anong ginawa mo sa binigay kong regalo sa iyo? Okay? Lahat tayo binigyan ng Diyos ng regalo. Okay? Binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Ngayon tanong lang, there will be an accounting and nobody can deny that. Lahat tayo po ay magbibigay sulit sa Diyos. At sa bandang huling ito, sa pagbibigay sulit sa Diyos, anong isasagot mo? Ang tanong ni Father Boots. Ano kayo isasagot natin? Lord, nagano naman ako ganito ginawa ko nagpakayaman naman ako Lord, hindi ba? O nagpakadalubhasa naman ako Lord Pero ang tanong, nga, nagpakayaman ka, pero ilan tao ang inapakan mo? Ilan tao ang pinapatay mo? Dahil sa gusto mong talunin ang mga ibang tao. Yung nalimbawa, ito, sa eleksyon, papatayin mo yung kalaban mo, parang wala ka ng kalaban. Ano yan? Hinatak mo ba siya sa langit? Hindi. Inapakan mo siya. At sa bandang huli, mga kaibigan, sisingilin tayo. Okay? So, sabi nga ni 2787 Father Boots, madaling mahatak ang tao kung nakikita niya ang image like ni Jesus sa atin. Tama yan. Nga lang minsan, tayo mismo ang nagiging stumbling block. Kaya nga, hindi nahahatak ng mga Kristiyano ang ibang tao kay Kristo dahil tayo mga mismong mga Kristiyano ay nagiging hadlang. Okay? So, sabi nga ni 2787, importante na mahatak natin ang tao. Pero dapat makita muna natin sa ating mga halimbawa, nakikita sa atin. Para ba sinasabi, paano mo sabihin mo, naniniwala ako sa Diyos, pero hindi ka naman naniniwala sa Diyos, yung salita at gawa natin, hindi nakikita ng tao. Yan. Kaya importante, hatakin talaga natin. Hindi apakan, kundi hatakin natin ang tao, lalong-lalo na sa pagbibigay ng mabubuting halimbawa. Actually, simple lang naman Yung tinatawag natin encouraging words. Sa panahon nito sabi nga ni 2787, looking ahead po sa enduring patience, being meek and humble. Yan, totoo yun Yung, alam mo, makikita natin doon sa kantang, yung
ano to? Jesus na aking kapatid. Maganda yun eh. Kung babasahin natin talaga yung lyrics ng Jesus na aking kapatid. Yun. Nasa lansangan. Maganda yun eh. Maganda po talaga makita natin ang Diyos sa ating buhay at makita ng ibang tao ang Diyos sa buhay natin. Okay? Nang importante mga tugang yan. Kasi kung hindi, kahit sabihin natin na kahit mag-sermon ka na mag-sermon, kung hindi naman nakikita sa ating buhay, ang mga bagay-bagay na sinasabi natin, wala rin mangyari. Okay? So, importante talaga makita. Kasi parang tularan. Alam mo, mahirap matularan. Okay? Napakaganda. Kanina siguro hindi gaano magandang music, pero ito po, sabihin ko sa inyo, Jesus na aking kapatid. Ito po ay kinanta ng Himig Jesuita, mga Jesuits. Okay? So ito, Jesus na aking kapatid, sa lupa na may bumalik. Okay? Yung mukhang ibang-iba, hindi kita nakikilala. Okay? Bakit hindi natin nakikilala si Jesus? Kasi nga, duguan, tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Yan ang importante. Tayo kasi ngayon ay nagpapadala sa panlilinlang. Natakpan na, sabi nga nila, natakpan na daw yung pera o yung hustisya ng pera. Hindi na nakapiring yung the Lady of Justice. Ang nakita niya, pera. Kaya wala nang hustisya. Okay? So, hindi na nakikita ang katotohanan. Sabi, tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Okay? Mamulat sa katotohanan. Ikaw poon ang makilala sa taong mapakumbaba. Totoo naman kung tayo ay hindi magpapakumbaba, talagang wala. Hindi mo makikilala ang Diyos. I will share this with you. Sino ang mga nakakita kay Jesus doon sa Belen? Hindi yung mga matatalino, hindi sila Herodes, hindi yung mga Pariseo, hindi yung mga eskriba, hindi yung mga may pinag-aralan, hindi yung mga mayaman, hindi yung mga mayabang, kundi ito, una, mga pastol. Okay? Mga pastol, shepherds. Okay? Sila ang mga una nakakilala. Okay? Bakit? They were humble. Okay? Sila po ang nakakita kay Jesus. Ano? At sino? Dahil itong mga pastol na ito, because they do not know, okay? Kaya wala silang gaanong alam, kaya gusto nilang malaman. Mahirap po yung marami ng alam at sa sobrang alam na pagyayabang nila ang kanilang kaalaman. Hindi po tama yan. Ano? At pangalawa, yung mga mago. Na sabi nga, marami silang alam pero hindi nila alam ang lahat ng bagay. Yan. Kaya hindi si Kristo nakita ng mga taong maraming alam at ng mamayabang. Okay? Nakita si Kristo ng mga taong mapakumbaba. Okay? Sabi nga dito, tulutan mo ang aking mata. Importante naman, mamulat sa katotohanan. Importante yan. Okay? Ito sinasabi na, tulutan mo ang aking mata. Ikaw po nakikilala sa taong mapakumbaba. Yan, napakahalaga. Sabi nga, sa palengke, saan man, ikaw ay nagkahanap buhay. Si Jesus na nandoon. Sana makita natin muli ang Diyos sa buhay. Hindi naman. Parang tratuhin natin ang bawat isang may paggalang. Okay? Importante naman ito Ang problema kasi ngayon, bakit magulo, kahit sa Ukraine, sa Russia, kahit dito na lang sa Pilipinas, kahit dito sa Legazpi, kung may sa pamilya, kung may kaguluhan,
kasi pinaiiral ang kayabangan at hindi paggalang. Okay? So, pairalin natin ang paggalang sa bawat isa at itrato natin ang bawat isang anak ng Diyos. Mahahatak natin ang bawat isa sa langit. Okay? And ibabalik po muli ang inyong lingkod pagkatapos ng paalala. Ang oras mga tugang ay 48 minutes after 1 o'clock. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kong Joey. Sulikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Okay, mga tugang, sa tuyang ipadagos ang sa tuyang programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombase OP. At now, yung, sa last part, sabi ni 3527, good afternoon, Father. Madali mahatak ang tao sa pera, lalo ngayon parating ang eleksyon. Pero kung sa Diyos, ang bagal. Alam mo, yun na nga ni ang problema. Madali tayong hatakin sa pera, pero sasabihin ko sa inyo mga tugang, kung bibigyan ka ng 1,000, okay, sabihin natin 1,000 ibibigay sa iyo, parang iboto mo siya sa ganito, pero buong ilang taon ang 1,000 mo paghihirapan mo, okay, paghihirapan mo yan sapagkat do you think yung 1,000 ibinigay sa iyo sa eleksyon, mabubuhay ka? Yapot ko. Ano? Mabubuhay ka ba? Kasi maraming mahahatak na naman. Mahahatak sa kasinungalingan, mahahatak sa pera, mahahatak sa kayabangan, mahahatak sa kasinungalingan. Pero dapat ito sinasabi kung tayo ay magpapahatak, kasi importante yan kung tayo ay magpapahatak tayo sa salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng kapayapaan, ng kagandahan ng buhay, at ng buhay na walang hanggan. Yan po mga tutugang totoo yan. Pero marami ayaw magpahatak
Kaya nga nangyari, lumalagapak. Yan po mga tugang, gusto ko kung magpapahatak ka sa pera, magpapahatak ka sa kayabangan mo, magpapahatak ka sasabihin natin ito bang yung kasinungalingan, ay delikado kung sino ang humahatak sa iyo. Delikado yan ha. Sino bang, ang tanong ko, sino ba naghahatak sa iyo? Kasi kung ang demonyo ang humahatak sa iyo, ibabagsak ka. Okay? Hahatakin ka sa pababa. Okay? Aapakan ka na. Yan. Mag-ingat tayo ha. Kasi sa akala natin, nahatak tayo sa napaka matatamis na salita. Di ba? Okay. Alam mo, pag nanalo ako, ipapasemento ko pati mukha mo. Patay. Patay ka dyan. Patay ka dyan. Ano? Alam mo, mangako ka ng totoo. Okay? Sabihin mo lang, gagawin ko po ang lahat na bagay na magagawa ko. Yan, pwede yun. Kaysa mangako ka, marami naman mangangako. Okay? Magpapahatak sa mga pangako. Yan. Problema sa atin, nahahatak. Ay, si Father, ang galing magsalita. Hindi ba marami din mga sa religion eh. Noon sa Amerika, nahatak si Kim Jones ba yun? Alam mo, marami siyang nahatak na mga tao. Anong ginawa niya? Yung mga babaeng magaganda, ni-rape. Pagkatapos, nagkapatayan baga? Pinatay niya lahat. Naalala niyo yun? So, history repeats itself. Tanda natin mga kaibigan. Kaya kung magpapahatak tayo, pahatak tayo sa katotohanan. Pahatak tayo sa kabutihan. Pahapak tayo sa Diyos, kay Kristo. Minsan ginagamit din ang religion ha. Yan mga tugang, ang ingat kita. Kasi ginagamit din ang religion, hahatakin kita. Yung pala, pag hinata kita kasi kakwartahan lang kita. Yan. Yan, may hirap po. Alam mo, sabi nga ni, mag-ingat tayo. Kasi religion, ginagamit panghatak ng tao. Tatakutin ng tao. Pag hindi ka maniniwala dito, mamamatay ka. Nako. Alam mo sa atin, Kristiyano, hindi tayo nananakot. Kung maniwala ka kay Kristo, good. Pag hindi ka naniniwala kay Kristo, nasa iyo na yon. Pero hindi kita tatakutin. Bahala. Hindi ko naman sasabihin, bahala ka sa buhay mo. Pero ang gagawin ko mga kaibigan, na talagang mahalaga ito, na ikaw ay palagi kong tutulungan, hahatakin papunta sa Diyos. Okay? Okay. So yun po mga tugang, ang importante sa buhay. Okay? So, hatakin natin ang lahat ng mga kasama natin papunta sa langit. Kasi napakaganda mga tugang. Paalala na parumdum lang. Kasi sa panahon ng Pares wine, di ba? Sabi ko nga, ini po ang pangpirang aldauta. As Wednesday, 2, 3, 4, 5, 6, 7. This is the 7th day of the 40 days of Lent. Kaya ngayon, pagirumdom, pagpapagirumdom lang sa gabos mga tugang. Sabi nga ni 2787, Father Butch, Diyos mabalos po sa time with us, looking ahead bukas for your wonderful godly program. God bless you. Okay, ingat po to 787 at pagpalain ka at sana makahatak ka ng ibang tao para sa ating mga kapatid, para sila ay makasama natin sa buhay na walang hanggan. Yan naman talaga ang layunin natin eh. Sana itong programang ito, nakakahatak tayo ng mga tao na tayo ay nakahatak sa gumawa ng kabutihan, nakahatak tayo. Okay? Kasi ito nga sinasabi ko, tayo ay para bang naghahasik. Okay? So every time I utter words, para ba akong naghasik? Okay? Naghasik ng hindi lang ng idea, kundi naghahasik
na kung saan atin pagsaluhan, ano, at sabi nga nila pagyamanin. Importante mga tugang iyan, ano? Importante na hatakin lagi natin ang Diyos. So I like to end and share with you. Alam mo, nung bata ako, siguro kaya naging pari din ako eh. Nung elementary pa lang ako, hinahatak ko yung mga classmate ko. Sabi ko nga, there was a time na, sabi ko, ano kaya, first Friday noon eh. Tanda ko pa yun eh. Halika, gusto nyo? Magsimba tayo. Pagkatapos, mag-attend tayo ng, yung holy hour. Pagkatapos, mayroong penitential service, magkumpisal. Nahatak ko sila. Nakapagkumpisal din sila. Yun. Puto natin ang sarili. When was the last time I bring people to God? Yan. Yan lang naman hapot. Every night, ang hinahapot ni Father Butch Bombase, OP, ng UST Legazpi, every night, sa examination of conscience, ito palagi, Butch, okay, ikaw ba'y naging taga-hatak o ikaw ng apak? Ikaw ba'y nagmahal o nanakit? Yan. Yan naman eh. Dinala mo ba ang Diyos sa buhay mo o iniwan mo ang Diyos at dinala mo lang ang sarili mo? Parang ikaw ang maging Diyos. Yan ang problema kasi ngayon, may mga tao na akala mo Diyos na sila. Yan. Hindi po yan. There is only one God and we can never be that one God. Okay? Because there is only one God. Don't act and don't play God. Okay? And mga tugang, inabot naman tayo ng orasing pamamaaram. Sana ako po'y nakapaghatid sa inyo ng inspirasyon. Ang iiwanan kong tanong po ay ito. Okay? Sana po tayo ay magiging ka bang taga-hatak para sa Diyos o taga-apak? Tayo ba ay nagiging taga-hatak? Hatakin natin ang mga tao para sa Diyos. Let us become bridges rather than walls. Mga pangadji na kita mga tugang, kasatuyang pangadjion. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakaman asin mamumuton, nagpapasalamat po kami sa panahong ini na kami nakapaghatod ng inspirasyon na kasangkapanin po ninyo ang programang ito, kasangkapanin ninyo ako at gabos na programa sa DCGB na makahatak ng tao para sa langit. Hindi mang-apak ng tao, kundi mahatak namin ang lahat ng mga taga-subaybay ng DCGB sa langit. Tulungan po ninyo kami sa tulong ni San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malilipit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, Diyos mabalos po sa Endo Gabo sa naginanyog programang Maray na Hapon. Abangan at pakinggan ang susunod na programa, Usapan Pamilya. Makahatak tayo ng tao para sa langit, hindi para sa impyerno. Bye-bye for now. Ito po si Father Butch Bombase na naghahatak na tayong lahat mapunta sa langit. Bye-bye! Stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift, our mission, totally yours, we give ourselves.
Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadara sa imo nin stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa Segundo Distrito. Sa Segundo Distrito, board member na Fernand Imperial. Fernand Imperial, subok na sa serbisyo. Fernand Imperial, dako ng nag-iinibo. Mabuot humer ng tao. Fernand Imperial, serbisyo sincero. Nasyonal din Legazpi, tanda siya na nagsilbi. Board member ta, digdi sa Segundo Distrito, Canalbay. Gregorio Fernand Imperial. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters sa San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na
maging negosyante. Salamat Congressman Dedi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Kabistado tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuyang mahatotin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso, kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Para sa pang-2 na bareta, tinawanin na sigurasyon ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Zelian, na dai makikilabot asin dai makikisawsaw ang China sa eleksyon sa Pilipinas sa Mayo 9. Sa iyang pinaliwanag na dai sindang mahiro sa panglaog na aktibidades kan Pilipinas. Idagdag pa man ni Wang na may regulasyon sinda na nungka makilabot sa internal affairs kan ibang nasyon siring sa eleksyon sa Pilipinas. Sa iyang tinawanin doon na sinda naniniwala na ang mga Pilipino may sa direng desisyon kung si isay na lider ang gusto nindang maging lider ka nasyon. Yan ang pang-2 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini